Yan mangrugi tayo. Itinalpapuso nga panagkay-kaysa. Yan panagbalbali. Pinagpaisuanan na kakagsak. Marigagan kumahanak kamay. Tatalaga nga da. Matanan niya nga Pascuality Victoria. Naming karigatan niya po. Patay ko na po. Ikayat ni Met na ipakita nga da kami nga Nagtibatak Association of Hong Kong. Makikay-kaysa. Ikan nga Ilocos Norte. Dahil kamatigan na ka po. Ang biyag Ilocos Norte! Ang biyag! Ikan dudo tayo po. Kay makuna na panagkay-kaysa. Hawang kayo sa bigamsat. Ngayon muna itipuspusin kayo. Kay panag sipin na sakit. Yan kaya po. Ngayon muna kayo. Kay panag sisin na sakit. Sa bawat word na panag sisin na sakit compared to the word na panag sipin na sakit. Panag sisin na sakit means panagkay-kaysa, panag-ilayat, panagitan dudo para itinasay-sayat sa nagurduras na pagpapanan kay Ilocos Norte kadtoy Hong Kong ako. Haan nga di panagpipin na sakit sa bali di panagpipin na sakit. Panagpipin na sakit means panag-aapa madihantay nagkay-kaysa nagikide agpipin na nga to awan simayat nagpababa. So ipatayo po dati kadpuna tayo hantay ka di apo nga pairalin kay kuna tayo nga magitay pa nagkikinawatan at kikinawatan tayo para itinadurduras ang panagkay-kaysa temperamente ng Ilocos Norte. At kami po na Nagtibatak ang yaman ako plano yan Ilocos Norte at kami nga tagabatak nga may makikay-kaysa kada ngayon. So, hanggang na nga tagintugan natin si Marito, kay kunakon, congratulations! So, yan na Ilocos Norte in Hong Kong, congratulations to all the associations, different associations sa Ilocos Norte. Nagsakay, pagkikita tayo tumananapo, para kita nakalitang dulo, temperamente ng Ilocos Norte. Thank you, thank you, thank you. Thank you so much, Apo Evangeline Daja. PJ man Apo, agkukul sa tayo, nakunana. Itong pangarod sa kansat ay abakman nga umay mangited itisang kapatsit na mensahe na awan sa bali, nutin si Presidente, si anak itipasukin. Awan sa bali ito si Miss Sol Kunanan.